Kabaw, for today's video, gagawa tayo ng kilaweng dilis. So ito yung ating mga ricado. Andyan ang sibuyas, sili, luya, at ang siling pula, kalamansi. Siyempre, ito yung ating dilis. Paghahalo-haluin lang natin sila, guys. Ayan, mga kakabaw. Tapos, pipigain natin yung ating kalamansi. Bali, ito, hindi ko na siya hinugasan ng suka nang sa ganun hindi siya maluto kaagad. Hindi siya maluluto sa suka kasi ayoko naman yung mawawalan ng lasa yung ating isda. So pipigaan natin. So mas maraming kalamansi dapat ang nilalagay natin dyan, mga kakabaw. Tapos konting sili since kami lang naman ang kakain. Then imimix nyo po yan. So paghahalo-haluin nyo, yan. So, mas masarap kumain nito, guys, kapag tanghali. Or like example, ito, kinakain natin, may kasamang kanin. Pulutan, pwede rin po yan, mga kakabaw. Tapos lalagyan natin siya ng paminta, budburan natin siya ng paminta. Minsan, dinadagdagan ko siya ng asin, para may panlasa po yan. Sa mga iba kasi, ang nilalagay nila is patis, or kaya magic sarap. Pwede rin naman, pag gusto nyo pong lagyan ng magic sarap, nasa inyo po yun, sa panlasa nyo po. Pero sa akin kasi, guys, yan, minimix ko. Tapos, pag natikman ko, kulang pa, dinadagdagan ng kalamansi. Kagandahan nito, guys, kapag like example, tanghali, nauumay na kayo sa inyong mga ulam, kaya ako, nilalagyan ko siya ng suka para mas malasa pa rin talaga. So, ito yung sukang pinangkurat na binigay sa akin ng aking hipag. Lalagyan natin ng ating kilawing dilis. Yan siya. Sa mga may gustong gumawa po nito, pwede nyo pong itry to, mga kakabaw. Tapos, sa mga ngayon lang po nakanood ng aking vlog, pwede nyo po akong isubscribe. Pa-click na rin po ng ating notification bell, mga kakabaw. Nang sa ganun, ma-notify kayo sa mga ibang video ko. Hahalo-haluin. Yan, imimix natin siya. Tapos po, pwede nyo po siyang ibabad. Ayan ang aking pamangkin na gustong tumikim. Actually, pwede naman sa bata, basta tanghali at yung talagang babad na naluto na sa suka. Tapos, pwede po itong iulam sa kanin. Mga iba kasi talaga, ginagawang pulutan nila to. Yan, yung iba, hindi na tinatanggalan ng mga tinik at ulo. Pero kung sa akin kasi, mga kakabaw, tinatanggalan ko siya ng mga ulo para hindi siya talaga totally matigas. Sa mga malalaki lang yun. Pero yung mga maliliit na dilis, talagang hindi na namin siya tinatanggalan. Medyo matabang pa, kaya dinagdagan ko ng asin. Yan. So, yan lang. Halo-haloin lang natin siya, guys. Pa-follow na lang, pa-subscribe, pa-comment na rin po at pa-like po ng aking video channel, Kabaw. Then, pa-subscribe na rin po. Maraming salamat.